Kuya, Salamat. Salamat, sir. sakto na yan sa inyo? Okay na yan. Oo. Bigyan ko yung mga bata. Mga bata. Ilan ba kayo niyan? Mga bata, basta maimakit na bata na kilala ko, bibigyan ko. Sige. Bibigyan ko. Oo. Tapos, yung mga kasamahan ko, si Ding Tuan, Aguilar, yung nakalaya lang. Ngayon nagbago na, nagkarakal na lang. Tapos si kuya niya, si Pete. Kuya, ilang taon ka na? 51. 51? Matagal na kayo dito na ano? Nakatambay? Oo, mga tuwa na. Sa January, isang taon na. Saan ka ba na dati? Saan bang bahay nyo? Sa Silverio, alam naman, wala nang tiyuin ko namatay. Sige. Tapos yung isa ko dalawa na mabait, namatay na rin. Namatay. Ito may mga damit prapo dito. Yan. Salamat. Nilang, ito. Salamat, sir. Kasya, tingnan mo kung kasya sa inyo. Nilang tingnan ko muna kung kasya ng iba. Malaki kasi itong iba eh. Ito alaga ko ito. Ano pangalan niya? Ano ba alam bro? Ito. Galing to sa ano? Sa mga subscribers ko. Sa mga ano binigay sa akin, mga donors nila, ay mga donation nila. Salamat naman, sir. Kaya pinabigay ko sa inyo. Salamat. Salamat, sir. Pagparain ka. Ako, pagparain ka, sir. Kaya kabutihan. Salamat. Salamat, sir. Pagparain ka ng Pasko. Year. Merry Christmas sa inyong dalawa yan. Oo, Yan lang muna mabigay ko sa inyo kasi pero babalik ako mga next day ha. Oo, salamat, sir. Bibigyan ka ulit. Salamat, pagparain kayo. Uhulog ka na langit. Sige. Magkadamit na ako. Bakit? Kulang ka ba ng damit? Ninakaw. Ito binigay sa akin to, sir. Ninakaw. Ito bago na bigay ito sa akin pero walang damit. Sige. Magkano ka dito sa ano? Sa mga subscribers natin na mga subscribers mo. Subscribers, salamat sa inyo po sa iyo kaibigan o kasamahan. Sana po ay sa darating na Pasko ay tulungan naman sana ako sa wish ko lang. Uuwi na po sa Quezon Province. Magkano ba magastos doon sa Quezon? Wala nga yung biyahe. O sa palagay mo magkano magastos? Laki. Abot mga pasalubong pa doon. Mga abot mga 3,000 hindi pamasahe. Pero nag-aaral pang anak ko eh. Nag-aaral pa. Nag-aaral sa online. Dito lang muna ako. Pero alam, iba ko doon, padala ko lang sa pamilya ko. Matagal na hindi ako umuwi. Ito pala si Kuya. Kuya, may ano ka rin na, tinapay na. Saka mga damit meron. Galing sa subscribers na yun, mga sa Margel. Hi ka sa Margel na mga fans. Margel. Margel. Na fans na mga Margel. Sabi mo, thank you. Yun. Sa kanila kasi to. Sa kanila kasi itong mga donation na to. Sa kanila. Binigay sa akin, kaya ano. So, sa Quezon ka? Sa Kuwan, Barangay Grande. Okay. Sabi mo baka may mga subscribers tayo na may pera at magbigay sila tayo. Sa taga Quezon ang pamilya ko. Sa Barangay Grande. So may Grande katabi ng San Juan. Barangay San Juan. Ayan si Saan pa nilagay yung mga damit mo? Ba't ninakaw? Dinala ko doon. Tapos naiwan ko. Di mo na natapat yung gwardiya. Di mo sinabi ng gwardiya. Nakalimutan, matanda na kasi ako. Ito lang, may mga shorts ka wala. Ganyan. Ilan ba ang perasong ganyan? Ito binili ko sa Kuwan, kababayan ko. Binili ko sa Quinta. Kasi meron ako doon. Tingnan ko babalik ako dito mga next day kasi may mga shorts ako doon. Opo, sir. Salamat naman po. Sana po kayo
pagpalain. Okay lang yung problema yun. Basta magpasalamatan tayo sa mga fans ng Margel kasi sa kanila kasi yung mga donation na to. Oo. Napagod na ano lang ako. Yung ganun Salamat pala. din ako sa kanila kasi Oo. binigyan. Ano sasabihin ko? Wala lang, okay na. Oo. Salamat. Mag-hi ka naman. Hi, salamat po sa inyo. Pagpalain. Sabihin mo, kabatang hamo, good morning. Ganun. Mga batang hamog, good morning. Oh, sige. Sige pa ya. Salamat. Salamat. Salamat, sir. Dapat, salamat po sa mga kabutihan ng mga tao na survivor. Sana sila pagpalain na mga Panginoon naman, ang batala. Kung nasa tinagpupantipitan, Panginoon pong Isus, salamat po sa mga taong ito na sa kanilang trabaho, sa kanilang kumpanya o sa kanilang kasamaan o mga grupo. Pagpalain mo sila po, Ama, dahil ito ang aking ikaganti sa pagtawag at pagdasal sa kanilang kabutihan. Ama, sana po pagpalain sila, sana po ay turuan sila ng ikaw luhuban sa kanilang pagkapwa at kanilang kasamaan. Mapagpalain sila po, Ama, at sana ay naway na naman sila magkakaroon ng problema sa kanilang pagkasama sa mga survivor ng kanilang kabutihan. Ama, nagtiwala ako sa inyo po kahit kayo espiritu. Ama, nagtiwala ako sa banal na espiritu. Ama, sa banal na material na buhay na sa na buhay nagpapasalamat. Kinay, ako'y nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa pamagitan sa kanila, sa mga kanila survival. Salamat po sila, pagpalain po sila sa pamagitan. At huwag po sila ipahamak sa kasamaan at katiman at kasamaan na dito sa lupa. Sabay mo sila po at paswatan po sila sa iyo, Ama, sa pamagitan ng tubig at araw, turan ang ilang tupa, tubig at lupa, ibadala ng Ama. Mula sa Pinogong, salamat po at magandang umaga. Mahal kong batala, ang mahal kong Panginoon Jesus, langit at lupa, batala kong Ama ko na sa Pinogong. Maraming salamat po. So ayan nga guys, sa mga gusto tumulong kay Tatay Nano, comment below lang kayo para maibigay natin sa kanya. Sige, salamat.